ang sarili ko. Bakit ganun ang kalaki emotional investment dito sa other brother mo na yan? Ano yung mga nangyayos? Ha? Yung mga holidays, yung mga programs sa school na wala yung dati mo, ano ba kasan siya? Doon sa anak na sa labas. Kita dito, ako buka. Oops! Teka lang, akala ko ba hinagkita mo security ng restaurant natin? Yes, ma'am. Delano? I don't think so. Bakit ka nakasok na magnanakaw? Magnanakaw ng asawa. At ngayon ano, pati negosyo ko, nanakawin mo sa akin. Wala akong nanakawin dahil sa anak ko yung hindi. Papaalala ko lang sa'yo. Ako ang nakapitan dito sa restaurant natin namin inumin. Na joint property mo. Kaya sa anak ko. So, nakabalik ako. Tama na! Tama na! Sige na muna na nung pagkukulo ang pasakit. Ano ba? Tatanda rin na eh! Ano? Kung gusto nyo naman, i-decide nyo na lang! Anak! Igay! Anak! Anak, sandali! Ma! Tingnan mo na yung ginagawa mo. Ikaw na yung nag-iis sa Kim eh. Ako ba iniisip mo? Gumaganti ka lang. Binigay ko sa'yo lahat.